guys, pupunta kami ng ilog sa Salog. Well, shout out Well. Maduman kami sa Salog. Yan. Oh, di ka mong parano dyan. Maduman kami sa Salog. So, hindi ako nag-graduate ng grade 1. Mayo na suwanog dyan, ano? Piga ba? Naso grade 1? Mayo na pala ni grade. Ha, magdidi ako ng para. Sakat amhe. Hype na yan. Oh, boy, pasikat mo, no? Sukat mo, ano yun? Sukat mo, no? So, guys, yun yung Mount Isarog. Di ba Mount Isarog yan? Buri mas sila magmotorig dyan, no? May agi naman pala. Ay, dali, bro. Ano? Takot ka mo naman, dali. May waso na baga. Isa pa. So yun guys, pumunta na kami ng Salog. Sa'yo na inagihan? Sa'yo na inagdanan eh. Nalimutan ko na baga. Pakuntod na niya, no? Oh, shoutout ka mo sa video, Mahiling. Madadala na hindi sa YouTube. Pag pig-upload ko na. Si Isay, si Mahiling mo. Sarang, amat ni si. Malaboy. Daog na bagang Salog. Ha? Daog. May sila sa ano? Baad maate. Bako man po. May kubura dyan, nag-ulwat si Payo. Saan? Dyan. Itong pag-agi mo nilun. May kubreg day. Kubreg, di pisot. So yun guys, malapit na kami sa Salog, ilog. Malabo yun. Maputik. Grabe, ang ganda. Namiss ko talaga umuwi dito ah. Yan, okay, dagong higapin yung mga pago. Di po man na yun. Tapos may tatanda mo itong taga, tapos Mahiling mo, mayo na. Pigo ah. Oh, shoutout ka mo, Burin. Oh, video. Ha guys, punta namin ng ilog. Diligo na kami. Mahugas muna kita dyan, malabo yun. Ito na Salog. So guys, sapa na to, sapa. Oh, buray. Kararumaon. Uy, maisan. Ay, Dio. Kasalan. Hindi siya. Siguro sabi na sabi. Aray! Oh. Kami sa kami Natulas. Sabada, dani kayo bagay. Mabilis pa pa ulit. Malabo yung kaya. Maputik. Oh! Grabe. Gulo sa mga lawan. Hindi na kayo ang sugoy. Puso na ano? Initon. Wala si Banggi. Alas 12. Pwede man umako. Harani na kita, ano? So guys, harani na. Ibig sabihin, malapit na. Ay, Arvin. May baka pa, oh. May mapasalog dito. Hindi ka nagkasarado, lalulong. Iling ako. Kinakabayuan ng baka. Rayuon, layo ng ilog. Limang lakad. Ha? Limang lakad. Para baba Aray. ang ilog. Madali lang makuha. Maitim na ako, ah. Oh, mag-inot na ka mo.
So guys, paunahin natin sila. Wala, lalim. Garo man sana baga sakat mo. Walang kawon baga. Bagian na. Huwag ka doon, no? Aray! So guys, malapit na kami sa ilog. Huwag ang tubig. Sa dakulang gapo, ibig sabihin malaking bato. Aray ko. So guys, nandito na kami. Dito tigday. Baka mahulog kita dyan. Sobrang lalim ng daan. Kaya. Baka mahulog ka mo ha. Dandahan lang. Buga! May luway. Yan, dandan. So yun guys, nasa salog na kami. Sarap. Buga ko lang po, harayon ba? Harayon na dakulang gapo. Oo, nahulog. Nahulog kasi. Maano yun, mga... Ah, talo na, talo. Ay, malamig. So you guys, maliligo ako. So yun guys, dito ako naliligo ng grade 1 ako hanggang grade 6. Ito yung dakulang dapo. Grabe, namiss ko talaga. Ay, salamat. Nakaligo din ng ilog. Sobrang ganda. So guys, sarap. Ligo na! Talon! Dali! Halo yun? So yung gana niligaw, dali lang! Ito pa sa subano ko di puta. So guys, hawak ko lang ang cellphone ko, baka maulog sa ilog. Shout out! Shout! Sobrang lamig, grabe. Ha? Ngayon na, uray. Ha? Si Ram? Tatawa atong. Woo! Yeah! Welcome to my vlog! Woo! Ha?
Oh, tagbang na. Oh, tagbang. Ano yun? Iyo! Dali na! Ano na yan? Yan na, sabay na. Oh, dali na, lukso na. Ano na alaw yun sana? Iyo na, tagbang na. Oh, ikaw man. Dali. So guys, mamaya uwi na kami. Sarap, grabe. Miss ko talaga, maligo sa ilog. So guys, naghahanap sila ng tabaguang. Yung suso. So guys, puntahan natin sila. So hawak ko lang yung iPhone ko. Wala tayo so dahan-dahan lang tayo ngayon. Papunta sa kanila. Ay, mabas ang cellphone ko. Ano hinahanap nyo dyan? Tabagwang. Iguana. Dito daw. Matataba. Yung aray ko di puta. So guys, yung tabagwang. Suso yan sa Tagalog. Suso. Masarami yung gataan. Ito. Ayo. Paano nga sa pako. Paano nga si pagsusok? Paano nga rin? Paano susop? Bisit. Ikikisanay. Diba? Diba? Ning. Tabagwang. Yan Kulaon. Kami mo lang dyan. Tabagwang pala hindi. Malak taas. So guys, mamaya uwi na kami. So tapos na kami maligo. Nakahanap na rin kami ng tabagwang. Uwi na kami mamaya. Pshing! Nakul na. Wait. Pwede na ba? Iyo, pwede na. Pigapos mo. Main bado. Pwede na ito gataan? Yeah. Nakul na. April ko. Saan na? Nakula naman Tabagwang. Wala ano? Masarap yung gutaan. Pisipis ba gani? Yan, nakahalo. May mugitis ka. Bugitis. Masay ka man. Malukso ka na naman. Arvin! Kaya mo kami. Arvin mo doon. Arvin, kaya mo kani Arvin. Maibanan ka dyan. Woohoo! Basic! Maurulin na kita dyan. Mahuba na kita. So guys, uwi na kami. Ano?
guys! Welcome to my vlog! Sobrang sarap maligo! Oh! So yun guys, uuwi na kami. Tapos na kami naligo. Ala! Susunod ulit. Naligo ulit. Tada! Hoy! Ano? Uwi na kami. Uwi na kami guys. Sakat na. So guys, uwi na kami. Taas. Luway-luway sana. Gan ko to. Ha? Ay, dito na. Yun lang yan. Oh, dahil. Thank you. Uy, may paru-paru pa. Ilim na lang ako. Kasi ang katang katalan na naman. Papagalo, no? Usain ka pa. Mainito na baga. Ay, ako din naman. Na. So guys, pauwi na kami. Ang init. Huh? Nakakaitim. Pauwi na kami. Pauwi na. So guys, nakauwi na kami. So ganito na lang ang video. Bye bye. So dito yung bahay ni Elsie.